na space para magkainin. Ay, listen mo din pagsiksikan ng sarili kung dili kita ang priority. Bakit ka ba nakita? Bakit pa nakilala kung ang puso ko? Nag-i-iba na space. Uy, di man yun sa science. Ang matter, masagasa lang. Matter is everything that has mass that occupies space. And it doesn't matter kung mayag space imong uyab. Malaya lang ako, malaya lang ako, ipagsisigawan kong mahal kita. Sige bro, mga sa tabang napay tayo. Sige. Time? Ay, kabala ka. Nai-right time sa tanang butang. Pwede ka mo refuse. Pwede ka magatang. I want you to stay, never go away from me. Stay forever. Nya, ganahan mo. But now that you're gone, all I can do is pray for you to be here beside me again.